Hi, what's up mga kapadyak at mga kabayto to work Ngayong araw na ito magkakaroon tayo ng konting discussion at uh, konting talakayan tungkol sa safety ng mga kapwa nating kabike to work lalo na sa mga baguhan at samahan nyo ako sa dulo ng video nito para malaman nyo yung ilang importanteng tips para maging safe tayo sa ating pagbibike to work Tara, samahan nyo ako Magandang araw sa lahat. Ako nga po pala si Jeff at welcome sa Green Scout Me Cycling Outdoor and Adventure. Dalang pagtulong sa mga kapwa nating kapadyak at mga ka kabike to work, ang ating passion. Dito pag-uusapan natin ang iba't ibang topic na related sa mountain biking at sa pagbabike to work sa pinakasimpleng pamamaraan. At kung bago ka sa aming channel, patuloy na panoorin ang ating mga video at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin yung notification bell para makareceive kayo ng notification sa tuwing magkakaroon tayo ng mga bagong video at mga update. At uh, mga kapadyak, yung ating topic ngayon ay bagay na bagay. Dahil sa GCQ na ngayon at marami na nagtatrabaho, ay marami na rin ang nagbabike to work ngayon dahil wala tayong maayos na mass transport system ngayon. Kaya nga um, walang choice yung ibang mga kasama natin na nagtatrabaho kung hindi ang mag-bike to work. Uh, pero sa pag-bike to work kasi ay, may mga importanteng dapat tayong tinatandaan dito. At uh, yun yung pag-uusapan natin ngayon para maging safe tayo sa pagtungo natin sa ating trabaho at sa ating pag-uwi sa bahay. Tarat isa-isahin natin 'to. Kailanman ay hindi naging ligtas ang kalsada para sa mga katulad nating nag bike to work. Kaya nga matagal na nating advocacy ang magkaroon dapat ng maayos at ligtas sa bike lane sa lahat ng lungsod dito sa Metro Manila at maging sa buong Pilipinas. Kasi kung makikita natin ng mga nagdaang araw, eh, parami ng parami yung mga balita na mga nasasage, nababangga at nahihit and run ng mga nagba-bike to work ngayon. At Yung mga kasama natin na to na baguhan sa pagba-bike to work, eh ginagawa lang naman nila 'to dahil wala tayong maayos na mass transportation ngayong panahon na 'to ng GCQ. Kaya hinihiling natin sa lahat ng mga LGU na mag-provide sana ng maayos na bike lane sa lahat ng linsod para maging safe sa lahat ng mga kasama natin na nag bike to work. At bukod sa maayos na bike lane eh meron din tayong mga dapat uh, ayusin o dapat um tandaan natin sa pag -bu -bu to work. Ano yung mga dapat natin tandaan? Una-una, dapat lagi natin sasaisip na pag tayo ay mag -bu -bu to work, tayo dapat ay mentally, physically, at emotionally or psychologically fit. Kasi dapat nakapokus tayo sa kalsada na dinadaanan natin. At hindi yung maraming gumugulo sa isipan natin. At dito rin dapat tayo ay uh, physically fit. Kasi ang pag-bike to work ay hindi talaga um, na babagay sa lahat ng mga tao. Lalong-lalo lalo na sa may mga sakit o yung mga um, differently able, eh may hirapan talaga mag-bike to work. At yung mga ta kasama rin natin na may sakit sa puso o yung mga um, ibang sakit na pip pipigil sa kanila para makapag-bike ng maayos patungo sa kanilang mga trabaho at pauwi ng bahay. At yan mga kapadyak, lagi natandaan dapat tayo ay physically, mentally, at emotionally or psychologically fit para nakapokus tayo sa kalsada at lagi natin naiisip yung ating safety habang nasa kalsada tayo. At yung pangalawang tip natin na mga kapadyak at mga kabike to work, dapat bago tayo umalis ay lagi natin check yung ating bike. Maayos ba ang gulong? Maayos ang brakes? Maayos lahat ng nasa bike mo. Lahat ng moving parts ba ay may problema? Ayusin na muna yung bago umalis. Kasi yun yung magiging dahilan para ma-delay tayo pag unknowingly meron palang problema yung bike natin tas masiraan tayo. Eh, magiging problema yan. O maaaring maging dahilan din to para tayo ma-aksidente o ma -disgracia. At bukod dito, dapat magdala rin tayo ng ating toolkit o yung mga extra mga gamit. Para kung masiraan man tayo, meron tayong pangayos ng ating bike at meron tayong pamalit na gamit at hindi na tayo may hirapan. At yung ating pangatlong tip na kung maayos na yung lahat, dapat yung mga accessories din natin, eh kumpleto rin tayo. Ano yung mga accessory natin dito? Meron ba tayong bike horn? Meron ba tayong mga ilaw, headlight, taillight, blinker? Kailangan-kailangan natin yan, mga kapadyak, lalo na kung inaabot tayo ng dilim sa pagbabike. Meron ba tayong reflectorized vest na makakatulong yun para makita tayo ng mga sasakyan na nasa harap natin at nasa likuran natin. At higit sa lahat, kapag paalis na tayo, huwag natin kalimutang magsuot ng helmet at yun yung makikita mo sa kalimitan ng mga nagbabike ngayon eh hindi nage-helmet dahil may iba-iba silang dahilan kung bakit hindi sila nagsusuot yung iba dahil malapit lang daw pero tandaan natin yung disgrasya kahit malayo o malapit kapag nangyari yan, dapat lagi kang handa dyan at kapag okay na lahat, uh, maayos na yung gears mo maayos yung bike mo dapat uh, bago ka umalis sa bahay nyo dapat alam mo yung pinaka-safe na ruta. Alamin natin saan ba yung safe na lugar na dadaanan na lagi kang may kasabay na nagba o maraming sasakyan doon na hindi naman mga barubal ng mga driver pero laging may maakita sa'yo. Kasi mas konti yung sasakyan, mas mabilis magpatakbo yung mga driver. At mas mabilis yung takbo nila, mas malaki yung chance na pag nasagi ka, ay eh, maihitan run ka na lang. Lagi nat natin tatandaan na ang pinakamabilis na ruta ay hindi ito yung laging safe na ruta para sa atin. Dapat may alternative na ruta tayo. Kapag alam natin alanganin, eh, meron pa yung dadaanan na iba. At alamin natin yung kalsada na yon. Kasi baka meron yung mga lubak-lubak, o may mga manhole doon o may mga kanal na maaring makapagdisgrasya sa iyo. Yung huling tip natin ngayon ay always keep right. Kapag may bike lane, sa bike lane ka lang. Kapag walang bike lane, eh, laging kang kumanan. Pero yung hindi gilid na gilid na wala ka ng, um, wala ka ng espasyo para um, mag-react pa kung sa kasakaling may magiging problema. Huwag kayong mag-overtake sa kanan. Kasi ang thinking ng tao kapag nasa kanan na siya, eh hindi na siya masyadong tumitingin sa kanan. Kasi alam niya na wala nang dadaan sa kanan niya. Ang titignan na lang niya sa kanan ay eh, mga pedestrian na lang. Ito naman ay eh, hindi naman talaga kasama sa tip natin pero isinama ko rin kasi nakita ko nung nag-bike ako ay eh, maraming nage-headset o nag-earphone, nagpapatugtog ng mga music ng nagbabike. It's a no-no na gawin yun. Kasi, kapag ikaw ay naka-earphone, lalo na kung malakas yung tugtog, ay eh, hindi mo mapapansin yung nasa paligid mo. Hindi mo alam kung may nangyayari na ba sa likuran, o sa gilid mo, may mga nangyayari na. Hindi ka aware doon, kasi ang naririnig mo ay yung music lang. Kaya nga, mas ina-advise namin, uh, akit ako, ginagawa ko doon nung simula nung nag-bike to work ako, ang ina-advise namin ay magkaroon kayo ng Bluetooth speaker. At least naman, no, kapag ka, naririnig mo yung music na gusto mo marinig o patugtugin, pero naririnig mo pa rin yung paligid mo. Kasi kung hindi mo gagawin yun at mananatili ka naka-earphone o naka-headset, eh, mapapalapit ka sa disgrasya. Tandaan natin, yung mga ingay sa paligid natin, eh, sign yan na may mga problema. O yung iba, eh, kaya nga na para malaman nila na, para malaman mo na nasa likod sila. Di ba? Eh, kung ikaw ay naka-headset, eh, paano mo maririnig yun? Kaya, kung naboboard kayo sa pagbabike mag-isa, wala kang kakwentuhan, Uh, gusto nyo makinig ng music, eh, bumili kayo ng Bluetooth speaker o waterproof Bluetooth speaker. Dati ang ginamit ko yung W King. Maganda rin yun, mas mura. Ang problema sa JBL kasi na na nabili ko ay wala siyang quarter inch um, hole o yung kabitan ng screw para sa bike. Sa WKing kasi meron. Kaya pwede ko ilagay sa bike o pwede ko ilagay sa lagayan ng tubig. At diyan po muna magkatapos yung ating simpleng um, discussion at talakayan at pagbibigay ng tips para sa mga baguhan na um, nagbabike to work. Ito ay part 1 pa lang at uh, abangan nyo yung susunod na part nito. At magkakaroon tayo ng series nito para maging guide sa mga baguhan na nagbabike to work. Kasi kung makikita niyo yung ibang mga nag-bike to work ngayon, eh hindi talaga sanay sa pag-bike to work at sa kisada. At GCQ pa lang ngayon, kapag mas marami ng sasakyan, eh mas magiging delikado yan pagdating sa mga baguhan na nag-bike to work. Binder than that. Noong unang pagbabike ko pa lang yan ay ilang beses ako muntik madisgrasya dyan. Lalo na kung na yung mga, mga taxi, mga FX, van, tsaka mga jeepney, tsaka yung mga truck na malalaki, yun yung mga delikado. At dapat alam natin kung paano maging safe sa kalsada. At uh, kung meron kayong mga katanungan, eh, huwag kayong mahiyang mag-comment sa ating comment section para masagot natin to. At kung meron kayong ibang mga suggestion pa, ay i-comment din natin sa ating comment section para magawa naman natin at uh, maisama natin sa susunod ng mga part ng ating um, pagbigay ng tips para sa mga baguhan na ba nagbabike to work. At lagi nating tatandaan na sa bike walang pangit na bike, pangit na ugali meron. At muli, Uh, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilig at panonood sa Greenskat and Me Cycling Outdoor and Adventure. Nga po pala uli si Jeff at keep safe at mabuhay kayong lahat.